Doctor to the Barrio program bumisita sa Cantoria, Luna, La Union para sa detalye ng balitang yan. Kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Bumisita ang programang Doctor to the Barrio program ng lokal na pamahalaan ng Luna, La Union upang ibaba sa mga residente ang kalidad ng serbisyo medikal ng hindi na tumatayo sa punong tangkapan. Dala ng programa ang mga serbisyo para sa konsultasyon, early detection at kaalaman sa mga health conditions tulad ng cardiovascular diseases, cancer, chronic respiratory illnesses, diabetes mellitus, skin diseases at kidney disease. Sentro rin ng programa ang active TB case finding at maging ang HIV/AIDS at iba pang sexually transmitted infections. Bahagi rin ang pagbibigay diin sa kamalayan ng mga residente na nagkakamot ng sakit na leprosy o ketong upang masugpo ang stigma na nakiking balakid sa mga pasyente na magpatingin sa mga doktor. Magpapatuloy pa ang naturang programa sa iba pang baryo o barangay sa bayan upang isulong ang mas malusog na komunidad. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.